So ayan mga sir, for today's video may ginawa tayong Hyundai Elantra. Ang concern na may-ari, no crank, no start. So andito tayo ngayon sa SM Tansa. So napuntahan ko na to nung nakaraang araw, bali 2 days na ngayon. So na-troubleshoot ko na to mga sir. So ang naging problema niya is yung computer box. So yung computer box mga sir, ipapakita ko sa inyo kung ano ang naging sistema niya. So hindi ko lang napakita mga sir kung paano ko siya na-troubleshoot. Kasi nag-check ako sa mga fuse doon sa harap. Tapos kinunan ko ng supply yung starter niya doon sa may solenoid. So walang lumalabas doon, walang bumabato na supply papunta doon sa starter solenoid niya. So pag in-start ko siya rito mga sir, pag in-start ko siya, kahit click wala. Pero yung battery malakas naman. Kasi kinuha natin yung battery doon sa kotse natin, pinalit natin dito, ganun pa rin siya. So bali ang naging problem nito is no crank, no start. Tapos yung pala, pag in-scan mo siya, ang may i-scan lang is yung tawag dito, transmission, SRS, ABS, EPS, tsaka yung sa may immobilizer niya, transmitter. So yun lang, basta makikita mo dun sa, makikita niyan sa screen natin mga sir. So yun, nag-diagnose tayo ng computer box kasi nag-test tayo dun sa mga fuse and relay. So walang negative na magpapatrigger dun sa mga relay. Kasi ang negative dito, lahat papunta sa ECU. So ganun lang mga sir. Ngayon, binalikan natin kasi nakabili na daw ng ECU yung may-ari. So ang may-ari is ayan, itim. So foreigner. So ngayon, andyan na yung box. So try natin to. Automatic. Tapos disose naman to. So try natin ikabit yung bagong box. So ipapakita ko lang yung mga sir yung box na nasunog. So tinisting kong i-repair pero nung na-i-repair natin, so bali wala talaga. Dead talaga sa pag in-scan mo pa lang, wala na. Ayaw na mag-scan. Di sa mapapasukan ng scanner. So ayan, try natin subok natin. So ayan, ito yung bagong box niya. Bumili siya ng panibago. So ngayon try natin ikabit. Ayan. Tapos yung battery, malakas pa naman. So nag-test tayo sa mga fuse. Ito, inis natin to. Lahat ng ito, ayan, galing dito sa may injector. Tapos parang sign ng ECU, check engine, ignition coil, dito papunta sa sensor, lahat niyan walang supply galing sa ECU. Tapos ito naman sa starter, ayan, ito tinis din natin at ito, ayan, tinis din natin yung marili lahat. So okay naman. Ngayon try natin ikabit. Okay, ikabit muna natin ito. Ikabit ka. So ikabit natin yung ground, hanggang natin kung mag-i-spark. So spark naman. I can scan. So ngayon, naikabit na. So try nating pasukan ng scanner kung makakapasok na ba. Okay. So i-scan ko muna ito mga sir, tapos papakita ko na lang sa inyo. So ayan mga sir, na-scan na natin. So okay na siya. Naging pag sinaksak ko siya, kumbaga iwan ko lang kung plug and play lang itong mga ganito, Hyundai Elantra. So nung naikabit naikabit ko na, tapos in-scan. So nung na-scan, so wala naman siya. So nabasa na siya, meron na siyang engine, powertrain control. So meron na. So ngayon try nating i-on. So ayan, meron naman siyang check engine. Try natin off ulit. Tapos on. So kompleto. Meron naman siyang part. Ayan. Tapos in-scan, wala nang code. So ngayon magkukunan ko yung starter dun sa may coil kung meron na ba siyang lalabas na kuryente doon. Okay. Sir, you can start the car. So mahirap mag-English. Napaka wait for signal to start. So ayan. So meron na. So naka-negative tayo. So try natin. Ito. Tinanggal. Ayan. Tinanggal natin. Tapos try natin itong tusukin. Kung meron na, ibig sabihin okay na yung box, mag-i-start na to. So ayan. Ayan. Sige, start. Bitaw. Ulit, start. Bitaw. Start. Okay. So ayan mga sir, meron na siya. On position lang sir, on position. The ignition is on. On, naka-on na.
On susi. The key is on. Okay, try natin. Kasi itong mga fuse na to is wala siyang supply na, wala siyang ganyan. So ngayon try natin tusugin kung meron na. Apat yun eh. So ayan mga sir, meron na. Ayan, nailaw na siya. Tapos ito, nailaw na rin. Pangatlo, nailaw na. Ito pang apat, nailaw na rin. Halos lahat nailaw na. Ayan. Ayan, nailaw na. Dati wala to. Kahit ibaliktad-baliktad mo pa, wala siyang kahit ground, yung negative wala rin. Kasi pag nilagay mo to sa sa positive, pag tinislide mo siya dito, kahit negative wala, or dilipat mo siya dito kahit positive rin wala. So ngayon try na natin itong ipapa-start. So nag-troubleshoot tayo sa fuse, relay, sa labas saka sa loob. So nag-check tayo sa wirings din, okay naman din, buo naman. So ngayon i-try natin itong ikabit yung sa may starter. Tapos try natin ipapa-start. So binalikan ko to kasi nakabili ng box. Okay, you go out sir. I come to inside. Ngayon try natin. Yan. Natin the moment of truth. Start. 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 Okay. At wala. Start. Start. Okay. Start. Okay. Yun. Mandar. Okay, the moment of truth mga sir. So, umandar na. Ayan. Good idling naman siya. Ayan. So, bali nakatambay ito sa ng mga 3 araw dito sa may SM Tansa. So, nung pinuntahan ko siya dito, rito is ano pa naman, nag-troubleshoot tayo. So hindi ko lang napakita mga sir kasi nung ni-rescue ko sa dito gabi na. So mga 7 o'clock ata or 8 o'clock ganun ng gabi. So hindi ko lang na-videoan. So ngayon papakita ko lang yung box na prove na yung box niya is sunog. Okay. Pero ang problema niya nito, ayan. Idle nagloko yung ano niya, taas baba ng RPM. Pero ang ano natin dito is ano lang naman, papaandaran. Okay. So, try natin i-rev. Okay. So ayan mga sir, iniskan natin ulit. So nung iniskan natin, so malinis naman. So malinis na siya. So ayan, mainit na din yung makina. So try natin i-rev mga sir kung malakas ba. Okay. So aabot naman siya ng 6,000 RPM. So bali good idle na to. Kasi na-relear na natin sa scanner. So nung na-relear natin, so okay na, hindi na siya nag-activate sa taas baba. Okay. So yan, nag-check tayo dyan sa mga fuse and relay. So okay naman yung mga fuse and relay. So troubleshoot. So napunta tayo sa computer box. This one is okay ba? Oh, this one is okay pero the RPM is up and down. What? The RPM is up and down. Yung the idle is up and down. Because of this, we need to clean throttle body. This one? This one, yeah. To clean it. To clean it, pull out this one and pull out this throttle body to clean. Okay, this naman. Oh, para the idle is cannot up and down. Oh. So ayun mga sir, ikabit na natin yung box. Ayan, na-fix na natin, nalagyan na natin ng tornilyo. Tapos nakabit yung battery. So ngayon, testing natin ulit kung mag-i-start pa ba ulit. Kasi sa isang beses pa lang natin na-start. So, start. Grabe, swabe bilis mag-start. Isang ikot lang na makina, start agad eh. Try natin ulit. On. So, start. Napakaswabe. So yun, try natin i-rev. Okay. So try natin kaya naka-park, reverse, neutral, drive. 1, 2, 1, drive, neutral, reverse, park. Okay. So
Okay na to mga sir, solve na to. So ipapakita ko na lang yung box na nasunog, yung luma. So ngayon niscan pa natin ulit, so wala na talagang code na naiwan. So makakauwi na to. Okay, solve. Panibagong solve na naman to. So ayan mga sir, kanina pa itong nakaandar. So ayan, nangalahati na yung temperature. So okay naman, naka-aircon na yan. Ayan. Aircon na, kailaw yung aircon. So malamig naman yung aircon. So ang problema nito mga sir, kanina nagtaas baba yung RPM. So ngayon nung habang katagalan, umaandar siya, nanginginig yung makina. Ayan o, pati yung tambutso, ano siya, pumupugak-pugak-pugak. So ngayon, sabi ko sa kanya, pag mga ganitong problema, kasi nung iniskan natin, so wala namang naging lumabas na naging problema, wala namang code na binabato sa scanner. So ang naging problema nito, kasi pag nirevolution mo siya, ayan, pag inapakan mo ng tudo, ang ano niya, ang andar niya is tutututut, parang may sumasabit pa. So ngayon pinapabili ko siya ng pinabili ko siya ng spark plug, tapos yung ignition coil. So ayan, papakita ko mga sir. So ayan siya. Ayan. Ayan. Gumagalaw-galaw, gumagalaw-galaw ng ano, malakas yung galaw. Malakas yung galaw ng ano, makina na vibrate. So ayan siya mga sir, garalgal yung andar no, parang ano siya, nanginginig. Ano, vibrate ng ano ko yung kamay. Garalgal yung andar, pag nirevolution mo, umutot-utot siya, parang may sumasabit. Tapos yung sa tambutso naman, pumupugak-pugak. Yan o. So yan, nagtutubig pa. Pumupugak-pugak siya. So ngayon, nagpabili tayo ng spark plug. So ayan, yung Elantra. Okay. So ayan, nabunot na natin. So try natin itaas yung magbabago ba. Bago na nga. Wala. So wala. Bago. Pagdi lang. Ito malakas. Malakas to. Ito. Lakas. Ito wala. Mahina. Ito mahina. So yun pala. So ito naging problema niya mga sir. Basa. Ano? Basa ng langis, kaya pala ano siya, nangangatal. Okay, so try natin yung iba. So ito wala, ayan, kaya pala mahina. Pag tinanggal mo siya, mahina. Ayan o, wala. Pag tinanggal mo siya, mahina lang yung bago niya. Ayan. Kaya pala may langis. So dito natin, so walang langis. Ayan, wala naman. Dito, ito naman ano siya, may leak. Ayan o, may leak. So wala siyang tagas pero nag-leak. Mukhang warranty na nga eh. Ngayon na. Ano? May leak siya. Ayan, ayan. Yun, yun. Yun o. Yun, yun. Yun, may leak siya. Kaya pala garalgal din. Isa din yan sa dahilan mga sir eh. Pag nag-leak yung coil, hindi na pupunta rin sa spark plug, doon na siya sa gilid. Tumatalon yung kuryente. Kaya garalgal siya. So nagpabili ako ng dalawang coil tapos yung spark plug para makalitan ng bago. So ayun mga sir, ino-off muna natin kasi baka dumating na yung spark plug tsaka coil, hindi siya gaano mainit. So ayun, bali yung isa palang coil puno ng langis. Tapos yung isa naman nag-leak. So possible niyan tumatalon yung kuryente sa gilid, sa bakal, hindi diretso sa may spark plug. Okay. So update ko na lang kayo mga sir pag natanggalan natin tapos may dumating na yung bago.